Ang daming tao. Hindi naman natanong mo. Siping pipis market eh. Let's go! Malakad ka, Ben. Lagat ka. Lakas na. Tala may bakit mo. Ito. Baba na. Dapat di may tambaket na malati. Sugar rin. Bara mo na. Buta bawal di po. Yan na. Yan patala mo kaya. Na? Yan. Hi. Ayan siya. Ay. Ayan si Brel. Kuha na. Marim din. Baking na. Yayo. Ikaw ka pumukal eh. Yee. Ano yan? Cherry. Cherry. Very good. Kami kitang bakit? Sample ang kala. Nung malasa. Kumana ka, be. Papa, kayo manyadya ka niyan. Kumana ka, be. Bewa, sige na. Mapapa. Kumana ka, Brel. Kau. Kumayape. Kuma. Pakuanan, me. Ay, pinakaliming mga niya. Konti lang ngayon yung mga bunga kasi laging umuulan. Wala na yung kumpol-kumpol. Baby. Ikaw, be, kumaka. Yagayo. Yagat. Pa. Kaya, bro, may i-live ko na lang sa cellphone na lang. Yan, mga video na. Na? Na masira. Masira? May sira yung cherry. Tayo lang ke. Yeah. Sige mag-yan. Baka may bato po. Sige bato. Gini man. Wala. Bet, ako nung matatan. Wala na kami pantay. Minumureta na.
Brel, laray niya. Init. Na. Yan mo laray no. Magaling na. Ano yung pag-inig kayo? Ha? Bel. Daw. Sige na, Brel. Hey, galing. Oh. Be, ako na mula, nak. Ini oh, nak. Ah. May ikit. Ayan. Ini ano ikit datang. Ikit. May ikit. Opo. Ayan pa nako. Kene. Lamay mama. Ayan oh. Ayan oh. Oh, see? Ikit me. Galing na. Nagaling ni Brel. Wala. Konti lang. Wala tayong makitang marami. Si Daddy, oh. Berge di tatang, Brel. Sige na, ala na. Ayan, oh. Kunan mo lang din, oh. Opo. Ikaw, galing na. Magaling siya. Okay. Galing tatang, Brel. Sige na, ala na. Yeah, okay. Ayan, ako na mula doon, no? Ito, galing na. Muna ba? Muna pala ba? Muna pa pala ba? Ay, limore. May nabula na rin. Kita mo ko na mga katapo. Ano pa to? Eh? Galing na. Oh, galing. Good job ya. Okay nih kakek nih. Ada kita. Kena mo. Lipa mo ito tang. Yan oh. Para kalda. Ayan na banak ko. Ayan oh, marap ka keto. Ben, kalulog. Keto, ito oh. Lemla. Kumain. Tamo niya. Wala na. Rakalda. Ano no? Eh? Nakalda pa eh. Kaya. Yan. Galing mo, eh. Ore, daddy ore parang kikeng babo maragulaw ha. Oo, no, Rakalda. Pero wala aretang kasapungon eh. Na. Wala aretang. Arin pa, oh. Arin pa.
Kini ka? Oh, dagol na oh. Dagol dan eh. Galing na. Galing na mag-harvest. Okay ni. Ayan. Ayan. Wow. Ayan pa. Galing na. Good job yan. May aral na, Bel? Oh no. Oh, no. Oh. Ayan pa. Wow, dami. Dami. Pati yung ano-anak. Alam mo lang white natin tayo. Good job. Kalo pa. Arita kita. Dami. Arita. Yan. Alalang busbus ng pengwana. Yeah. Takaldan be. Wow. Yeah. Cherry picking tayo. Yan, wala sila masyadong bunga. Kasi laging umuulan ngayon. Yeah, Brad? Yan si Brel, oh. Enjoy siya. Yeah, Brel? Hindi na tayo kumuha ng Stardust kasi yung sa yung sa yellow kailangan isang bucket, ne Brel? Tapos ano lang daw, ladder puro sa taas. Hindi mag-enjoy si Brel. Very good. Dito na lang kami sa red. Hindi naman namin yan maubos. Be, smile! Smile. Nakalam mo ko. Smile. Tatang, tatang. Ano ka nakal daw? Kita ko marap. Hello. Dadi rito kay babo madagula, oh. Wala na tayong makitang bunga ano ngayon yung maramihan. Na? Wala na nako. Brel. Bisa ka pa. Huwa. Habok mo la. Aray na kani oh. Tango. Aray na oh, Bel oh. Ay, galing. Galing na. Kagaling nga na kayan. Galing. Ay, kagaling na naman nga na kayan. May karakalyo. Nalawari rin. Nanula rin eh. Nalalagyo din eh. Cherry, kagaling mo. Yan na. Bisa pa? Bisa pa ano tatang? Ren eh. Ayan. Oh. May abot. Nakan maabot tatang. Ay, areta pala tang. Oh. Diba? Dad, areta pala. Areta rin sa punggol. Oh. Areta? Sige. Ayan, tenderas na yun. Lako, magaling ka. Bata, dumiretso yung kayang botol. Matalusad na rin. Ayan. Diba?
Alin, yung red? Hindi, yung red mas matamis. Hindi pa oh, hindi pa sila hinog masyado at ang eh. Tara na. Tita na yun. Ano ka? Blami na pa Rene. Madalang yung yellow. Sa taas-taas lang siya, kaya hindi na kami kumuha ng yellow. Red na lang. Ayan. Halos sa taas lang sila. Wala pa akong nakitang marami na yellow. Halos sa taas. Noore kayo. Na? Ken ka. Na? Sapang yellow? Gusto pa daw niya ng yellow. Lemok pa. Smile ka pa. Smile. Smile ka. Smile ka. Ala ang yellow, ulam mo. Hure ni pala rin marakal tatang eh. Ayan pala oh. Dami oh. Dito pala yung marami. Yung pinunta natin kanina. Konti lang. Ayan oh. Ay niya dati oh. Ayan pala sila oh. Ken, kayo picturean tayo Ken. Oh. Brel, smile. Smile. Bye. May ebidensya si Brel. Ang galing niya. Ang galing niya. Dance siya. O, tera ka, sige. Masarap lang, ha? Yummy. Yummy lang. Opo. Brumor cherry. Apo. Gusto daw niya yung cherry, mga pangas. Masarap. Pero rin, katagal tayo lagi. Let's go. Masaya pa yellow. Hi. Masaya pa yellow. Strawberry. Ay, no, cherry. Sorry, mali. Cherry. Naka.
Yan na yung cherry ni Bral Bral. Let's go! Tara, be. Tapos na kami. Na tayo. Na memory full pala tayo. Nasaan na sila yung mag-ama? Yan. Tapos na tayo. Uuwi na. Yan na si Tatang. Yan si Bral Bral. Magpabayad na kami. Yan yung kinuha natin, skina. Yan. Hi. Ah. Hi. Magbabayad na si Bral Bral. Magpapatimbang na tayo. Isang pera chicken. Bral Bral, oh. Yeah. Say hi. Hi, Ben. Yari na kami. Tapos na kami. We're done. Babayad ni Mami. Yeah. Let's go. Okay, let's go. Uwi na kami. Sumikat na yung araw. Yan. Dito na lang tayo pumunta kasi yung sa kabila yung dati natin pinupuntahan. Meron na siyang $2 na entrance fee. Yan. Dati wala man silang entrance fee. Ngayon meron na $2. Yung dun sa kabila. Ito. Meron din dito. Yan. Yan. Kanina haba ng pila, no? Kahit makulimlim kanina nung dumating tayo. Pero ngayon, nandyan na yung araw. Wow. Yan na yung mga pang summer. Mga vintage. Yan, sabay na. I-ref natin yan. Para malamig. Kumakay madami yung dalang, eh. Ayan, yung piniking ni Bral Bral. Nasa bahay na siya. Ayan siya. Kumakain na naman. Gustong-gusto niya yung yellow. Masarap kasi yun, yung yellow. Ako din gusto ko.